104.7 IFM. Report! Binigyang prioridad ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan ang social services sector matapos itong pagkalooban ng pinakamalaking bahagi ng aprobadong budget ng probinsya para sa taong 2025. Aabot sa 3.3 billion pesos o 42.71% ng kabuang budget na 7.1 billion ang inilaan para sa sektor ng serbisyong panlipunan na layong magbigay ng mas magandang serbisyo at tulong sa mga Pangasinense. Nakatanggap naman ng 2.68 billion pesos o 37.75% ang general services sector habang nasa 1.38 billion o 19.54% ang inilaan para sa sektor ng ekonomiya na inaasang magpapalakas ng kabuhayan at pag-unlad ng probinsya. Malaki ang tulong ng mas mataas sa koleksyon ng buwis at paglago ng mga negosyo upang makabuo ng pondo para sa programang ito. Sa ulat ng Commission on Audit o COA Annual Financial Report, kabilang ang Pangasinan sa pinakamayayamang probinsya sa bansa kung saan ito ay nasa ika-14 na pwesto, patunay na matatag na kalagayang pinansyal nito. Ayon sa pamahalang palalawigan, ang bagong budget ay inaasahang magdudulot ng higit pang kaunlaran at mas maayos na serbisyo sa probinsya. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ronara Katatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.